Gawa kami today ng halo-halo. Ayan. Ito yung namin. So, maglagay na ako. Ay, may butasan ng isa. Karang iganon siya. Ate. Dalawa butas. Diyos ko, paano natin matuksakay? Ang lalim. Wala pa naman tayong Ano ko sarahin? Lahat na ba meron? Bakit ilan ba tayo? Bakit ang anim lang yan? Ang dami natin. 1, 2, anim 3. tayo eh. I-share man lang sa mga bata kasi marami ito eh. Anim ba tayo? Oo. Akala ko 8 tayo. Ba't ayaw na? Oo. Baka na-overheat. What? Ano dami? Halo-halo. Mix. Mix. That's mix in Australia, halo-halo in the Philippines. Oo. Shaved ice. Sarap. Usong-uso sa Hawaii yun. Shave ice. Kiran, enough! Now what are these? Careful the rest. Don't touch that. Alahatin ko na din yung kamote, girl. Hindi na magkasya yung ano. Ano yung ano? Ay, ito, lagyan mo na ng ano. Ganito, ganon. Ay, ito, girl. Hiwain. Hiwain. O, ikaw na maghiwa ako maglalagay. Oh, nagreklamo na naman yung isa. Ang kapal daw nitong ano ko. Si Michelle, more ka ng mananipis. Ito kasi 3 lang ginawa ko, te. Pinagkasya ko. Binidyo mo, narinig ko ni Michelle. Hindi ba ito, silent ko man ito, music lang naman ang iyan pa dito. Kaya hindi yung Sabihin ni ano, paano may ice cream, girl? Ayaw, ito na maglagay. Sabihin ni Michelle, ito talaga si Ate Mayra. Pag wala ako ang inaano, tinitira. Ay, sa mother, sinabi ko na yun. Ang laki naman. Makapal nga, no? Hindi, maliit sana. Yung leche plan. Huwag kalimutan. Kiran, could you please get away? Kinakain mo na yung sa halo-halo. Ay, sa chowking. Mom, you're having these ones? And we're having this with ice cream. Kiran, get your hands away, please. Thank you, very dog. I'm not dog. You're dog. Dagdagan mo ka, girl. Inaano ko lang, girl, ini-even ko baka kasi hindi magkasya sa ano ba. Para ano lang. Pwede ganun gawin, girl? Hindi bawal, girl? Hindi. Ang ano. Anong ba? Hindi bawal. Sobrang Pino yung ano ko. Naghugas ka, Joss? Hindi. Kahapon pa ako hindi naghugas eh. Sige yan. Flavor yan. Alat. Lasang ano yan, Ang girl? daming ingredients. Ang dami. Mas madami ka sa ice. Oo nga, ano ba yan? Eh, sariling gawa eh. Yung binibenta lang naman yung maraming yelo eh. Yan lang, paano natin yung kainin? Yung nga, hindi na yung pag nahalo, hindi yan malamig. Kasi wala tayong long Mom, spoon. we're having this with Ay, ice yung ano. cream. Ay, meron ka, di ba? Yung pang-inister ginaga. Meron ka. Meron ba ako? Meron mahaba. Oh, ito. Kiran, get away! Tignan mo, girl. Hindi na lang Oh. gamitin pang ano. Kung damihan na agad yung yelo, kaunti na lang. Ah, 2 lang pala nga. Budget kami. Hindi, mauna na muna kumain yung dalawa. I-ano muna. Mag-antay yung iba. Spoon. Gamitin na lang yung chopstick. Gano'n. Wala naman na ang ice mga bata. Kaya Oh, we're gonna mag-share na lang save sa one atin. for ice cream. You wait. You gonna share with us. This is yummy. Alay kay. Kasi girl, lalagay mo pa yung ano, girl. Ito no, Lalagay this mo pa one ng next, ice cream ganda. sa ibabaw. That looks yucky. Looks yucky ka siya. Yes, yucky. Mas maganda pa ata sana ng bowl ang gamitin. That's yucky. Yung maganda yung That's bowl ko. ice cream. Bowl? Eh, wala na, nilagay na eh. Waste. Pero it looks nice pa naman. Kaya lang, kaya yan. Maliliit naman mga kamay natin eh. That looks disgusting. Where's the ice cream? Ito di ba gagawin? This is Oo, after na. Naman para presentable. Hindi na natin lagyan ng ano. Cut! Cut! Wala na silang yellow, girl. Yung mga Mommy, kidos. where's the fry?
sana pang golden, golden buzzer. Ito na yung hangat tala. You wasted Ay, hindi ka. Ba't ganon? It's a fail. Bakit? Yung talaga. Ang lakas ka. Ay! Ay, sanay ko ng guha. First timer, wag lang na. Bakit ba? Mali? Alright. Hindi mo talaga nilalagay sa gitna Ang ng ganda chip na. plan. Kasi yung iba rin. Iba yun. Kasi te. Pwede mo nang lagyan ng ano, Mia. You wasted it for Girl, ice cream. pakitakpan nga ang mata nito. Ang daming reklamo eh. Ay, kulang nga ang ice. Oo lang nga. Kulang ang ice. Wala na tayo eh. Wala na. Ubus na? Hindi ka nag-ano ng dalawa. Dalawa You na. wasted it for ice cream. Ah, malalaglag yung ano, malalaglag siya. Ako ngayon. Ano ganda? Ang ice. Wala na ako. Ay! Ayan. Landslide na. Tatlong irikadong wala. Kaso, hindi magkasya. Wala. Sana bull na lang. Ano? Mas maganda. Bowl na lang Kasi hindi sana. natin mamix yan. Kay, ano ba yun? Dream tas reality, ano ba yun? Expectation versus reality. Ayan, picturean mo na yung mga may ice cream. Oo. Tapos yan ang anahin natin. Ano mga kamay naman kinukuha mo? Thank you. Hindi na. Hindi pa naman ako naghugas ni Myra simula kahapon. Lasang Chadston pa tong kamay ko. Oh, ayan, ayan, oh, pwede na. very good, Kulang pa yan ng gatas. Hindi mo naman kasi kailangan everywhere lani kami sa Diyan lang ba? Oh, okay. First time kasi. Okay. So, ano pa? Dito. Wala, ang Kulang cute! nga- Kulang nga ang ng ice. Ano? Picturean mo. Tama. Maglaway kayo. Sa aming halo-halo na Palpak. Ang cute! Oy, pero ang ganda niya tingnan mo. Parang pang 5 class hotel. 5 star pala, hindi 5 class. Oh, yeah. Oh, come na. Matunaw na yung ice. Ano? Ready? Is it finished? Pag kunti pala, ayaw niya yung mag-blade. That's it. Don't touch that, alright? What are we gonna make? Ano yun may mga bata ng snow cone, girl? Oh, pwede. Pwede na. Oo. Ayos tapos ko. Ew! Gross! Uy, arte ka dong. Smell gross ka dyan dong. Careful. Asaan na yung ano natin? Litchi. Ayo, sa baba. Babaw na yun, Sa girl. babaw yun. May litchi ka ba? Wait, wait. Wala, girl. Punyeta lang. Pwede yan. Kala ko wala eh. Punita lang pala meron. Punyeta lang. Bakit natulog si Punyeta? Si Myra eh, nilagyan ng ano. Agas-agas eh. Sila nilagay yung ice sa ilalim, girl. Naubos na natin yung ingredients. Yung yellow na sa binuang ka man lang. Excited pa naman ako. Video pa siya. Magsasalita ba ako ha? Madala ka pala ano ganda? Kaya dinala ko yung ano ko, with cleaver. Ay, naubos mo yung ano? Ano na ata to? Masira yun. Kasi na-defrost na. Oh, hindi, frozen na. Frozen pa ba? Madami ata masyado tong sago. Dagdagan ko pa? Oh, ganda. Iubos. Ubusin ko na. Pwede naman idagdag mamaya, girl. Oo nga. Kasi baka mag-apaw-apaw ba? Medyo madaming ice.
sorry. Daw, alis mo yung kamay mo dyan, Timayra. Oh, wow, ang ganda ng kulay, oh. Hindi, pangit.